Hi guys, a day in my life, part 1. Baby, a day in my life. Ay, mayroon naman. Bakit? So, wala lang guys. It's day off. Tapos, wala kaming ginagawa today. Wala lang. Anong agenda natin for today's video? I can make a good for Bayan. weekend. Anong agenda natin for today's video? Magpaparlate. Yun lang. Hindi tayo aalis. Hindi tayo pupunta ng Nakapunta ba? like sa Fairview Mall o kaya punta tayong downtowns. Kasi rin mo, wala tayong ginagawa. It's a beautiful day today outside. Thursday. Sabi ko naman sa'yo, I went outside, it's cold, and there were people. Ayaw mo ng 0 tao. stars. Do not recommend. Do not recommend 0 stars. So you don't wanna go outside to go somewhere and chill outside. You don't wanna do that. If you don't wanna do that, okay, it's fine. Okay guys, so we're gonna update you later where we're gonna go. And so yeah, bye guys, peace. Hey mga boss, Ichiboy Boss Sark Bakari again. So, anong gagawin natin? Ground floor. Mag-grocery. Mag-grocery tayo, tapos bibili tayo ng ano tayo sa LCBO. Ngayon, ayun o, may TNT sabi sa'yo eh. Angas sir. Oh my god, nag-snow guys. Oh my god, nag-i-snow pre. Mababasa na naman ang aking camera. Bakit ako ano lang? Baby, mababasa na naman ang aking camera. Tingnan nyo guys oh. Nag-i-snow. Oh my god. Okay guys, see you later. So yun mga boss, medyo malamig at nag-yelo. Literal na nag-yelo guys. OMG. Bilis. Yeah. So ngayon, wala lang. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung anong itsura ng nag-yelo. Naglalakad ka sa yelo. Dilim na Mahirap maging vlogger pak. So yun guys, ayun o. Ayun naman yung view natin sa likod. Okay, diba? Angas. So yun guys, papunta na kami ngayon sa saan nga ba? Fairview Mall. Mag-grocery kami saglit. Tapos balitaan namin kayo pag nandun na kami. Kasi ang lakas talaga ng snow guys. Okay, bye. So yung mga bossing, galing na tayo ng TNT. Yung TNT guys, yun yung Asian store dito sa Canada. Di ko na vlog guys kasi daming tao. Tapos ang hirap gumalaw, promise. Masikip nga lang siya, no? Masikip, yun nga yung problema. Okay sana siya. Aisle, pero sikip. Yeah. Kaya siguro ayaw din nila din. Masikip. Dami din kasing tinda eh. So yun, ngayon wala kami masyadong nabili. Tapos ang lala na ng snow guys. Tingnan nyo naman. Alright. Ganyan yung dinadaanan na. Ang hirap, madulas. Hindi ka makapagmadali. Madulas na, tapos masalimuot pa, malamig pa. My God. So yun mga bossing, papunta kami ngayon ng Freshco dahil may mga hindi kami nabili doon sa TNT dahil yun nga, maliit nga, tapos kulang-kulang. But it's okay. We could like spend time together ba? Ano yung kwento mo kanina, babe? Yun nga, may nakita nga ako May nakita ka? sa TikTok. Oh. Tapos gumagawa silang mais con yelo, galing yung ice galing sa snow. Galing sa snow? Ang dumi nun. Wait. Tapos pag nalusaw, Pag nalusaw, makikita mo yung mga dumi-dumi. yeah. Ew.
Kasi yung tunari ganyan, no? Yung ganyan. Tapos igaganon lang nila. Yeah, scoop nila. Lalagyan nila ng gatas. Ew! Ito yung dumi nun. Like, naku, nakain mo lahat ng bakterya. Binigay niyo sa mga anak. Binigay pa sa mga bata. Oh well, yun yung nagpapalakas ng resistensya ng tao. Ano nangyari sa'yo? Siguro ako. Oh God, ang hirap ng nilalakaran namin, par. Maputi na lahat. Sobrang hirap maglakad, lalo na Dito na tayo. hindi ako naka winter boots. Kung naka winter boots lang tayo guys, hindi tayo mahihirapan. Kanina nga nagka-cross kami ng saan pupunta? Uy, nilagyan niya ng trace. Buang. Kanina nga nagka-cross tayo ng street. Munti ako madulas. Oh my God. Hindi. Ay, ang lakas oh. Lamig. Hindi ako makapagsalita ng maayos, tol. Ito kalaban mo dito. Pupunta ka lang sa palengke, kailangan mo mag-get up, kailangan mag-jacket, magpantalon, magsapatos. Lahat na. Unlike sa Pilipinas, labas ka lang ng bahay mo, pwede ka na makapunta kaagad sa palengke. Saan na naman, babe? Ha? Saan na naman tayo pupunta, babe? Ayun yung fresh collab. Pati pa tayo dito sa gilid ba? Walang daan kasi. Madulas dito. Hindi ah. May hagdan Tama lang. doon. Ayun o, may hagdan. Yeah, o nga no. It's okay, para makita nila yung snow. Ayun o, yung puti. Kita na madulas ka? Oo. Wee! Dito ka kasi guys, pababa pa. Kaya ang hirap. So yun nga, mahirap mamalengke rito guys. Pupunta ka lang ng palengke, kailangan nakaporma ka pa. Ako yan, jacket lang, tama na. Layo. Yun lang yung medyo Ganito nang babe lumabas. mahirap sa Canada. Ha? Ganito nang lumabas kami. Sino lang katao-tao. Tapos may isang tao lang pumunta doon. Yung minulto kayo? Mm. Minulto sila sa Fresho guys last time na pumunta Di ba sila. paglabas mo dito? Oo. Kita namin. Ay, madilim. Sarado ata. Oo. Ay, hindi siya. As in, dire-diretso siya naglalakad. Ayun, ganun siya naglakad. Ayun. Papasok doon. Kasi nakasara yung fresh ko noon. Ay, hindi nila makita noon. Hindi mo alam kung nakabukas ba or nakasara yung fresh ko. So ngayon may nakita daw silang lalaki. Pumasok doon dire-diretso. So ibig sabihin parang nakabukas. Akala namin. Patawid pa lang sila dito. Ayan kung saan kami dumaan kanina. Nag-cut sila. Ito na pala. Go na pala to. Kailangan mo pa magmadali. Kasi go na nga. Hirap par. Dito mawid lang. Ayan guys. Alright. Namin sarado. Nabasa-basa na yung camera ko par. Wala mahirap maging vlogger. Dito na ako sa fresh ko. So wait lang. So yun guys, balitaan namin kayo pagkatapos naming mag grocery ulit dito. Bye guys. Okay guys, tapos na tayo. We're done. Sige na, ako na. So pauwi na tayo. Pabalik na tayo sa condo. Lakas pa rin ng snow. Awit. Wait lang. Natakbo kami par. Nahabol namin yung go. Oh my go kasi. Diba? Ganito dito sa Canada guys. Organize. Hindi ka pwedeng tumawid kung saan dahil mahuhuli ka. At syempre bawal. Oh my God. So ayun guys, sinama ko lang kayo sa pag-grocery namin. Nothing special. Kumbaga a day in my life ba.
A day in our life as living in Canada. Oh, ha? Oh my God. A day in my life in Canada. Or, kinorek pa ako. Life mga living. Dito na kami. Dito na kami. Dito na kami, guys. Oh, high-tech yan. Wala yung susi. Alright, nang tagal. Oh, parang pinagbubukas kami. Oh, angas. Wala lang. Natuwa lang din ako. Pero yun na nga. Hirap maging vlogger. Bakit? Oh, walang ganyan sa Pilipinas. Walang ganyan sa bundok, be. Inaantay niyang magbukas para sa kanya. Ano yun? Whew. Okay. Mamaya na lang, guys. Bye. So, guys, ayun. Nag-pause lang saglit ako kasi may mga nakasama kami sa elevator. Ang pango nga, grabe. Hi, guys. We're home. Oh gosh. Dami tao. Ba't daming tao sa labas? Nag-moist tuloy yung camera, oh. Wow, luto na. Wait lang, guys, nag-moist kayo, di ba? So yun, guys. Maraming salamat at yun.